prepare ng signal ata, no? Your live na raw sa YouTube. Ano, teacher ko 'yan, YouTube ko. Ano, pwede rin yun pa ako i i i bro ang i-follow here at panoorin diyan sa YouTube. Ano, teacher ko 'yan. Yung kay Mi, yung kay Granny, Felicidad Bintayan sa YouTube niya. As usual, at sa atin yung mga yung mga page, ang ulam po natin ngayon. Ma'am, ito na po yung ang aking ulam nito. Pero ngayon, meron po tayong kakaiba, no? Ano yung kakaiba natin? Pampa-appetite. Nagluto po yung pamangkin ko, same product ko, chili garlic oil. Uy, nilagang baboy, ang sarap naman. Sabay ako makikain. Yes, ma'am. Sabay tayo. Masamsamit. Nansabaw. Susira ng Ma'am Chona ngayon. Ay, sa laser mangan. Ang aking ulam po. Ito po. Ampalaya na may itlog na may kamatis. Kasi kahapon kasi nag-Adidas tayo. Masamsamit susira ng Ma'am Chona. Pre-sabaw, Ma'am Chona. Mangitar kay pre-sabaw. Nilagang baboy. Masarap yun, Anong part yan ng baboy, Madam? Madam Chona, anong part ng baboy yan? Pag nilaga, masarap yung mga sapaan, yung mga gano'n, yung may konting taba. Ay, nako. Favorite namin. Tapos, yung tulad nilagang Tagalog ba yan? Yung putserong Tagalog? Kasi nilaga parang putsero rin yan, tama ba? Kasi may patatas, may repulyo, masarap yan. At ang masarap diyan yung sabaw yan. At sekreto nito yan, isa sa mga sekreto yung chili oil garlic, pampalasa sa pagkain. Mangantayo rin, mangantayo, Inor kayo man, saan man kayo ngayon, nasa trabaho, nasa bahay, si Ma'am Chona nasa bahay ngayon, good thing, rest day off ng Ma'am Chona. Time to relax, Ang patang sa ako, be careful balad. By mate, classmate, Manganta classmate, si classmate Rodilio. Thank you very much, classmate, Ayun, no? Thank you, Mangantayo lang si Ren, Sa bahay, sa trabaho, sa daan. Kain na po muna tayo, sabayan niyo po kami. Kasabay ko na rin si Ma'am Chona, Sarap ang ulam ni Ma'am Chona, may sabaw. Sa atin, walang sabaw ngayon, ampalaya at tomato, egg tomato ampalaya at syempre meron tayong pang-appetite chili garlic oil, Oo. Saglit. Parang may nakalimutan ako. Hindi ako minom ng tubig. Mainit. Uminom na ako pero kanina. Inom muna ako ulit ngayon. Sabi nila kasi kailangan uminom ka muna ng tubig pag kumakain ka, no? Tama ba? Tama? Ayun, pwede ko nang isubo. Mangan. Kasi Ma'am Chona, masamsami sa serato, Anong part yan, Ma'am Chona? Nilagang baboy, Mahal yung mahal yung paa, masarap magnilaga ng paa. Last time, naglilaga kami ng paa ng ganyan, Yung paa ng baboy, sarap yung kaya, no? Tapos yung cartilage ng paa ng baboy, ay nako. Yummy, Sir Rico, mga Ulam po natin ngayon, Mapait na masarap. Ampalaya. Ang putang sa panahon. Ang sakit ng ulo, shoutout dyan sa mga gusto mag-sponsor ng halo-halo. Magpalo-halo tayo. Ang sarap. Sarap ng pagkain pag mga ganito, no? Sabay-sabay tayo. Anong ulam nyo ba? Anong ulam nyo dyan, Ayan, Ma'am Chona. Si Ma'am Chona, bali. May karo sabaw yung Ma'am Chona. Tuesday na ngayon, Tuesday, parang kailan lang, Monday kahapon, Ngayon, Tuesday na ulit, no? Iba siyang panahon. April 18. Ano bang ulam natin dyan ngayon? Time check, 12:22 na. Sabayan nyo kami lang ng Ma'am Chona.
Oh, for Shelton Chili Garlic, yung mga gusto mag-order, pwede kayo mag-PM. Order po natin. Mayroon pa tayong stock doon. Kasi pamangkin ko pero may nagluto siya ng chili garlic oil din. No? Ayun. Hmm? Mm. Ang daming heart ni Ma'am Chona. Mm. Thank you very much, Ma'am Chona. Ang daming heart. Zardico, Terrico, heart. Mga tayo, anti-sirayo, Hmm? Pero ang putang, grabe putang, Be careful lang kayo, Yung mga kwansyang tubig, kailangan natin ng tubig talaga, sobrang init. Grabe, summer na summer. Hmm? Summer na summer. Yeah. O habang dapat kayo, lalo na mga humihigop ng sabaw dyan, dapat nakatutok ang electric pan o dapat malamig na panahon, Kasi, matindi ang lingat nyo satan, yung pawis, talagang matindi niyan, Ayun, lalo na pag sabaw ang hinihigop, no? Kanina morning, ang almusal namin kasi tinola. Hindi ko naman pwedeng ulamin dito yung tinola sa lunch. Malamig na yung sabaw. Kasi yung mga bata nag-request. Hmm? Tinola. Ako na lang yung ampalaya. Ako kay Mrs. Sarap. Basta, masarap pag may sabaw. Pag maganito, kung pwede sanang painitin ng mga sabaw. Wala tayong pampainitin. Yung parang gamit. Masarap mag-ulam ng sabaw. Hmm. Pero siyempre, pag nagbabaon tayo, yung hindi siya masabaw kasi yun nga, lalamig. Mga tayo sila, no? Antisirayo, Classmate Rodilio, antisiram, classmate. Hmm? Oo. Alam niyo ba na itong ampalaya is binili pa namin last week. Mura ngayon ang ampalaya. Alam niyo, para nabili lang namin to ata ng 2.20, 2.25 yun. Mura lang. Medyo murang ampalaya. Kaya, samantalahin ang ampalaya. ha? Mm. Tisirayo, Sir Rico. Meron po tayong 4,000 na viewers. May 5,000 na viewers po tayo ngayon, Thank you very much po. Marami pong salamat sa inyong pagsuporta, patuloy na pagtangkilik sa ating mga tayo, Kagabi hindi na ako nakapagkuan ng yung singing kasi sakit ng katawan, pagod kaya nakatulog na. Hindi na tuloy ako nakapagkuan. Anyway, mamaya siguro magkuan tayo nung yung acapella natin. Pero siyempre itong live natin hindi pwedeng mawala. Iba tayo na pag mangan tayo dapat mayroon tayo niyan tuwing alas 12 hanggang alauna. Sabayan niyo ako. Kumusta Ma'am Chona? Kumusta ang kwan diyan? Ano bang ulam niyo? Kain na po. Mahina din ata ang internet ngayon. Ma'am Jolian. Correct. Maragap ko muna Ma'am Chona, barbali man tano mo talaga. Masarap, maganda magtanim. Kaso nga lang pag wala kang mataniman. limited po kasi yung lote natin, no? Maganda pag nasa bukid ka, no? Ay, Ma'am Lalin, at linis ng kapaligiran, buti na lang, maganda, no? Malawak siguro, no? Malawak ang garden ni Ma'am Chona diyan, no? Maganda pag gano'n yung may mga ibang-iba pa rin, no? Ibang-iba pa rin yung may mga tanim kang gulay. Yung mga bahay, yung mga nasa bahay kubo lang na gulay. 'Di ba? At least alam mo na fresh at walang halong yung pesticides, yung mga chemicals. Ito mga kwan na bibili sa bahay kasi marami ng pesticides din mga to eh.
Hmm. Ma'am Chona, noong basil irami manok kay kapitbahay yo, ikulong yura, real yura ikulong yura man, iditan nyo lara igawa na lagwer tayo. Oh, kasi ere manok sip mangkay kay iratan na lalo lalo native agi bulos Natan alman to may kapitbahay yo, may manok iba kayo. Hindi ingawang ko lara kulungan wa jarad siyak kanyo. Mameyo, mga sabihin nyo, hindi ko ninakaw yung manok mo kasi ayaw ko nakawala yung mga manok mo kaya ginawan ko ng kulungan. Nakakaya naman sa'yo, parang ganun. ah? Mm. Pero siyempre, minsan hindi naman natin mapigilan ng mga manok. Meron din nga ganun sa amin, ang ginagawa na lang namin, binakuran namin ng net, no? Meron kaming sili sa may gilid ng bahay. Ayun, puputan de bunga to. Puputan de bunga to may sili mi. Ay, ma'am May, kumusta dyan sa Bulinaw, ha? Belated, ha? Oh, ang ginawa namin, yun, yung bumili ako nung, alam niyo yung parang ikot na, na, na kulay green, na lubid, ha? It will, sir, Sir Jesus, mangan, ha? Hmm. Ang ginawa namin, ayun, mura lang yun, parang 40 pesos per meter. 40 pesos per meter yun Ayun, yun yung pinambakuran namin dahil yung mga manok, mahilig na rin sa sili. Bukutan de bunga to may sili mi. Nga ng misis kanyang ginawa, inaral ko Mera pag-aralan ni Ramay manok. Saka, saka manok ni kapatid ko. Ayun. Kaya ayun ang ginawa. Ganun na lang. Ayun, mahirap kasi din mga kaykayan din talaga lalo na agaran na kukurukan. Ah. Mm. Ano ba mga tanim mo diyan, Ma'am Chona? Nako na. Bahay kubo, no? Masarap yung mga nasa bahay kubo na tanim. Pero in fairness, mura na ang kamatis ngayon 15 pesos isang kilo. Sinamantala ko, bumili ako ng 2 kilo. Kaya marami kaming kamatis. mm. Mm. Itong ampalaya, 25 pesos yun 20 pesos, 25 pesos. Mura lang din. Pati talon, mamura. Pero pag marami, ang magandang itanim, Ma'am Chona, yung sili, itong sili. Kasi nagmamahal. No? Mahal ang sili. Ngayon, 90 pesos, pero ngayon ang per kilo daw. Sabi ng pamangkin ko. Mm. Sili yung tinatanong. Ampalaya, kamatis, sili, kamuti, papaya. Wow. Kompletong to ampalaya, kamatis, sili, napapalang sa tanuntang kalubasa. Pakbe. Ame apayas, ame apayas, Ma'am Chona, ratan may orange, may orange. Masarap yung orange, may papaya din kami, papaya ni sister ko rin. Pag namumunga, yung binibigyan niya yung anak ko, mahilig sa papaya yung anak ko Yung pangalawa ko. Masarap na paghinog, yung orange, yung dwarf, sabi nila, yung malalaki. Ay, maliit pa. Nagarte mambungatan, mama. Balbali at may insakto na. Wala like yan, Wala like yan na. Hi, Ma'am Lela. Ayun, si Ma'am Lela. Kumusta ang aking co-faculty dati sa Computronics College, I believe ito si Ma'am Lela. Nasa US din to. Kumusta dyan sa US, I do hope malayo ka sa Florida, May mga kababayan natin dyan sa US, somewhere in Florida. Sana malayo kayo doon sa sitwasyon dyan sa Florida ngayon about the baha. Be careful po, Doble ingat po tayo, no? Ayun, dahil yung nakikita ko, I don't know how true is that kasi yun nga yung sa news about the storm, Storm. Nabaha ang airport.
Ma'am Lela, how are you? How are you? Kumusta po dyan sa US? Alam ko sa nasa US to eh. Tama ba ako? Ang sarap, ang sarap. Ang palaya. Yung kamatis din ngayon mura ang kamatis. 15 pesos. Meron ba akong dessert ngayon? Walang dessert. Excuse me. Sorry. Maanghang yung sili. Masarap kasi. Inubos ko yung tirang sili. Kumakain din kasi ako ng talagang sili na maanghang. Ako. Ubus na, time check, 12:33 Dapat nag-lunch na rin kayo Yung mga sponsors natin busy ang mga tao ngayon, busy kaya Tuesday Kaya tayo. Pero marami mayroon pa tayong 2,000 na viewers. Pero marami pong salamat sa patuloy na ko Ang bilis kong kumain ngayon dahil simple lang yung ulam natin Tapos kila na nga Ma'am Chona, ang patang ayora sa salugan ni Rati tanaman nyo, tanalunas Ngunyaran ukto mga lunch, hindi pwedeng diligan ng mga halaman dahil nalunos iratan, tamputang kanda. Kung ano yung, excuse me, ayun, nag-burp na tayo. Marami pong salamat. Ayun, time check, 12:34, O, kain na rin po tayo, mangan tayo. So, as usual, pa-follow, pa-share, pa-heart ang ating segment at ang ating Facebook, Jamestown Bentayan. Tapos siyempre itong Advisors Corner natin na page about the financial insurance. At siyempre online talipapa, yun sa TikTok ko. Bisitahin niyo naman para baka may gusto kayo mabili doon. At yung Ella Colin Shop kay Mrs. Hanapin niyo lang Jamestown Bentayan, mayroon din yan lalabas At tapos yung teacher ko yan. Mga ayun, sir, Insan Franz, kumusta dyan? Nasa munisipyo ka, wag kadurungan natin kapinsan, Hi, Ma'am Angel. Ayun, si Ma'am Angel Ma'am Angel is watching all the way from PNHS. Ma'am Angel, kumusta po? Ayun, nasa background ko po si husband, Sir Alfredo. Sir Alfredo, shout out, Ma'am Angel. Ma'am Angel is currently watching. Ayun, Ayan, ang butihing asawa ni Sir Alfred, si Ma'am Angel. Kumain ka na ba, Ma'am, dyan sa National, Shout out dyan sa ating mga kakilala sa National. Ay, wadyan opisina kapinsan ko. Insan, nasa office ka rin. Anong ulam? Anong ulam mo, Insan? Ang ulam po natin ngayon ay kamatis in ampalaya. Ampalaya, yung major niya, konti na yung kamatis Ang pait niya masamit, kanto tawalay, chili oil, garlic to. Ang ating ulam. Anong ulam niyo ba? Tapos na rin ba kayong kumain? Tapos na kayong kumain ang ating ulam? Ganun, tapos na. Ang bilis kong kumain kasi simple lang ang ulam natin. Ampalaya. Baka high blood ko ang daman, pero hindi siya nakaka-high blood. Good for the diabetic, Mga mapait, Ayun, antisira Insan, ayun, Christine, ayun, nakahabol si Christine natin. May masamsamit, chapsuy. Good afternoon, sir. Mga antisira tayo, muntik-muntik na di makaabot. Ay, hindi, malayo-layo pa naman, 12:36 pa, Christine. Ang ating, ito si Christine, nagla-live lagi ito sa video. Okay, nakikita ko, palike, ayun, para ko na bumibirit to si Christine, estudyante po natin ito dati, Welcome back ulit ang ating ang sarap ng ulam ni Insan France, chop suey, Pinagpilian namin yan kagabi ni Mrs. Chop suey yung ampalaya, yung madaling lutuin na lang ampalaya. Yung chop suey saka na, baka bukas yan siguro chop suey ako. Depende yan kasi yung chop suey pag nasisira na yung mga sili, yung carrots. Di ba chop suey masarap. Ano ang sambong? Ano yung sambong niya dyan, Insan? Masarap yun pag ang sambong niya dyan is batikulan at yung altoy, yung chicken liver o kaya yung batikulan, yung gizzard. Balon-balunan, atay at balon-balunan, sabi ng chicken, yun ang masarap na sambong ng chop suey, Sarap yan, chop suey. Tapos partneran mo siya ng fried chicken. Ang sarap, para ka na rin yung pinapagkainan sa Dagupan,
Yung jocks, sabi nila. Special mention, jocks. Anyway, yun, masarap ha. O tandaan nyo ha, yung mga kwan natin, yung mga sponsors natin dati lagi nagbibigay ng stars, ano? Wala pa sila, baka may shoot ang Tokyo Films, ano, yung Bayaw, si Bayaw Mark, ano, Mark Joseph Lumibaw, no? Lumibaw, ayun, Saringan Lumibaw, ayun. The second, ayun, kasama nila sila Sir JB at Sir JB Balolong at Sir Jared, ha? Ano ba yung apelyido ni Sir Jared? Bigla ko nakalimutan yung apelyido ni Sir Jared. May nakalimutan. Tama pa. Basta si Sir Jared, mamaya papasok sa utak ko yung makasama na. Kayo sila magkakasama ng Tokyo Films, ano, baka nasa shooting sila. Bigla natin nakalimutan na apelyido ni Sir Jared. Although friend natin si Sir Jared, ang alam ko. Ayan. Ayun. And syempre, Peter John, Peter John. Mangan, anong ulam, Peter John? Anong ulam ni Peter John? Itong mga kwan natin, ano? Kwanto, ha? Ayun. Mangan. Yes. Ma'am Sheena, yun, ang dami natin. Hinahanap ko tuloy ko kay Leo din ni Sir Jared. Hindi ako maka-move on. Sir Jared, help me. Ano na yung apelyido mo? Kailangan ko makita yung apelyido mo. Nawala ako. Ang hirap. Ano pa apelyido ni Sir Jared? Isip Basta Sir Jared, ng Tokyo Films, ano? Nakalimutan mga tayo, Ma'am Sheena, Peter, ayun, Basta yung grupo ng Tokyo Films, yung mga mahilig magbigay ng stars natin. Ayun, kapon din si pinsan ko, Nelson yung kontraktor, ha? Basta anong ulam nyo? Time check 12:39 na panangan la. Batan sa panahon kanyan medyo lais sa tayo lobat kasi grabe patang. Ano bang ulam natin? Ano bang pwede natin ko si Ma'am Chona kanina? May bahay kubo siya, ang galing. Okay, masyado mapapaagaw Ma'am Chona kasi ang patang, medyo dapat relax mamaya na natin i-cultivate yung mga halaman natin, mga gulayan. May mga hydrophobic, yung mga maganda sana mga hydrophobic. Alam niyo yun, yung sa may mga sa mga yung water, antidigna, mangan tayo antidigna, wala antidigna. Sa sirak natin antidigna, egg ampalaya na masamit kasi walay kamatis to. No. Wala siyang masyadong sabaw pero mayroon siyang chili garlic oil. No. Pero hanggang pumatso dessert tayo natin medyo ako akalay may dessert ko wala rin dessert ko man pakasyat kwanto. Mrs. ayan lang tawata mo lay Mrs. Sawa mga nasa bahay na rin si Mrs. malamang sinundo ang aming panganay. Ciao 12:40 anong ulam niyo diyan? Nasaan man kayo, sa bahay, sa trabaho, sa daan, kain na po muna, no? At sa init ng panahon, kailangan nating uminom ng tubig dahil sobrang init. Grabe, ramdam mo talaga. Masakit ka ulo ko. Masakit ang ulo. Dapat madami. Mahilig ka chili, ang pano na almura. Andi mo ni ante. Aga mo ni mabutod sama na kipapasa na may almoranas. Masarap ang sili, medyo pampa-appetite, no? Nakakakuan, medyo yun nga, yung mga mahilig sa sili minsan na almoranas talaga, awa ng Diyos, wala pa naman tayong almoranas. Kasi aliwa tayo ni heavy use of the chili. Pero may heavy, moderate tayo mga kay sili. Tapos aliwan puron sili la, usually chili garlic na lang siya, meron may ngangas nga sandalay sili kwanto aman son ako mo ni man sarag. Meron may almoranas. Siyempre naman pag almoranas alam niyo naman basta yun na nababaliktad. Yun. Ang sarap, ang patang, ang panahon, antisirayo.
Anong ulam natin dyan? Oh, mayroon tayong 2,000 viewers. Saan man kayo naroon ngayon? Sa Dako Paroon. Sa Dako Paroon. Hindi natin nabanggit kasi baka hinahanap natin yung mga kung ano, hindi pa natin nabanggit yung ating common word, ano? Yung ating common word na mangan tayo, kantura, tira banggit na niman kasi kulang lang oras mangan tayon, mangan tamo, mga ano, yung tako mangan, kumangtam, kantura, kaon, mga unta, makain kita, kain tayo, ay magano na. Although yun, mga tabi masyo, kila Uncle Frank, Auntie Ting, Auntie Liva, Auntie Ellie, ang kapoy aminti, si Auntie Uncle Kutsapan, yun. Tabi masyo, sekpan, bamo sa Comer, hayana cool, darami bintayin paano bisira ante, paano bisira, at bifami na harbukur, kanto may jad iran si Auntie RC, let's say all the way, Auntie Emmy dyan Australia, kanto takula Auntie. Auntie Tigna, yun, medyo hanggang po nila ng Auntie Malo, Auntie Mil, busy ra siguro, paano wala rin errands daw, kapurat yun, hanggang po yung internet connection or something, di ba? Minsan kasi connectivity rin na hindi tayo makakonect. Anyway, ayun, saan-saan nga ba tayo? Saan-saan nga ba tayo? Basta, kasabi alas 12, mangan tayo. mangan tayo. Anto si Rayo kasi, Masamsamin natin si Ma'am Chona na naman, nanilopya sabaw. Ang sabaw, puchiro. Ayan na si Bayo Mark. Pare Chris, classmate, shout out dyan sa Narciso. Ayan si Bayo Mark. Kumusta? Bayo Mark, alingwan ako may apelido ng Jared. Fabito, tama ba? Jared Fabito ba? Biglang pumutok sa utak ko yung Fabito. Tama ba? Bayaw, basta mga Tokyo Films, mga guwapings ng Tokyo Films. Kung sino yung mga guwapings ng Tokyo Films, si Mark, Jared, and JV. The three guwapings of Tokyo Films. Or more will appear in automatic lang ng payaw Mark, di ba? With 2 star or more will appear here, di ba? Sosyal, di ba? Bayaw Mark, maraming salamat. Inersuklan nyo natin bayaw, wadya kayo shooting or wadya kayo di studio, And by the way, ayun, regards kila Boss JB, Boss Jared, the three guwapings nga, sabi ko nga, kumbaga, basta iratan nung sasabihan si Bayaw Mark, automatic wala stars, classmate Chris, kumusta, welcome back, Ito si, para doon sa classmate Christine, meron din siyang page sa Facebook, tama ba? Maliban doon sa birdie niya, meron din siyang puppies at siyempre, suma-sidekick din to suma-sideline din siya ng mga keyboard niya Baka minsan pwedeng maki-jamming, maki-jamming, maki-collaborate, ganun ba yan, pare Chris? Mang-collaborate, may kansyon, pero liliwe po, Diyos ko, mas nababing, Jared Fabito, tulay papag. Medyo honor na mayroon may pang-apelido ng Sir Jared. Kausa lang Fabito. Correct. The three guwapings. Dami kong daldal kasi tapos na akong kumain. Mga kayo wala si Ren, mga kila. Kumusta dyan sa Narciso? Mainit ang panahon, classmate, Nasa studio ba yun? Working na backlogs. Ayun ang mga... marami bang backlogs? Baka pwedeng mag-sideline. Mga sideline mga joke lang mga backlogs yung mga edit pinakamahirap na trabaho ng mga photographers yung editing talaga yung final kasi diyan mo makikita kung gaano kakalidad ang kanilang trabaho finishing product ika nga nila tama ayun ay Ma'am Josephine Mangantayo, good afternoon 12:46 na, Auntie Sirayo. Kain. Di ba? Baka naman, tapos huwag niyong kalimutan uminom ng tubig kasi yung 35. Kaya naman pala sobrang init tayo. Imagine, 35 degrees Celsius pala tayo. Kaya pala ramdam kong init. Grabe.
Ang tama no high blood ka, mayroon sumahit stroke, pandalante, mainit. 35 degrees Celsius pala siya. Basta be careful who wants to join. Classmate, hindi, napindot mo ba or gusto mo maki-join? Yun. Si classmate Chris pare Chris, ayun, Jatar, 30 lang tan ante. Agi katawan. Okay, be careful sobrang putang. Manalisang malinsangan yung init niya Pa-shout out mate. Syempre naman pare Chris, shout out John. Sa grupo ni pare Chris, classmate Chris diyan sa Narciso Ramos sa Sport Complex, Sila po yung mga in charge diyan, Ito si classmate ko Chris, basta bro ingat-ingat diyan. Wala sila Sir Jared at Boss JB. Dito binibreak in nila yung 1 terabyte Pro Max fully paid. Masila sila Montero 1 terabyte Pro Max fully paid 2023 Masila binibreak in Sir Wilmer, kumusta? Kumusta Sir Wilmer? Welcome back Pare Chris, ito si Pare Chris, ito alam niyo ba to? Ewan ko, Pare Chris, kan ka pa rin ba? Pero alam ko, maraming ibon to Yung mga African lovebirds, di kalidad ng mga ibon nito ni Pare Chris. Pati yung hush puppies niya. Meron siyang, hindi hush puppies ba yun bro? Hush puppies pa o beagle? Yung alaga mo. May mga pet lovers din kasi to. Sir Wilmer, galing naman ni Sir Jared. Shoutout dyan, saan man kayo naroon ngayon, Boss JB? And Sir Jared, saan man kayo napadpad sa pagbibreak-in ng inyong Montero 1 terabyte Pro Max fully paid. Talagang anong tawag nila doon? Naka-emphasize fully paid 2023. Ingat-ingat yan at lunch na kayo Sir Wilmer, shout out dyan sa Daniel Maramba Integrated School sa mga kasamahan ni Sir Wilmer, mangantayo la 12:49 lang. Ang tatila. Sir Wilmer, antibalitad PBB. May naamoy ka na ba sa PBB natin, Sir Wilmer? Sir Wilmer, atas po yan, Sir Wilmer. May meron siyang antena sa loob kaya baka maki-antena tayo. Ayun mangan tayo. Anong ulam natin? 12:49 time check. At syempre sa sobrang putang, 30 degrees lang antitigna dyan somewhere in Manila. So ingat po tayo dyan. Saan pa ba sa mga Nueva Vizcaya magano ng init, grabe, maalinsangan yung init. Alam niyo ba, ramdam ko ang putang. Ang tamis nga basta iba, kung kinakailangan lang maghubad ka, kailangan maghubad, kaso hindi pwede. Baka makita natin nila yung ating itinatagong bilbil. Everly, mangantayo sir. Ang estudyante namin na hindi ko nakilala, muntikan na dahil tumaba. Lumaki ang katawan nito ni Everly. Iba talaga pag medyo, may nag-aalaga siguro kayo. Parang tayo mataba. Magaling nag-aalaga. Yun. Si Ramisat, balatong, tagnawa, sir. Ande, masamitan, sabaw, balatong. Balatong, sinambungay, karni baboy. Diba? Masamsami. Walay palyato, o bulong ya palyato, o dinawalay, ano na yung tawag nila doon? Baag. Yung mga ganun, masamsamit ang palatong. Tagnawan palatong. Last, kailan ba yung ulam ko yan? Last Friday ata yung ulam ko yung palatong. Masarap kaya. Black beans, masarap din. Tagnaw. Agahalata, tagnaw. Kanto. Mataba-taba ka. Kanto. Everly, Ayun. Walang nag-aalaga sa akin, sir. Wow naman. Kaya pala itinatan mo na lang sa pagkain. Ay, nako. Kaya ka tumaba. Dahil dinadaan mo na sa pagkain, kaya ka tumaba. Yun, pagkain. Hindi halata. Okay lang yan. Darating din yan. Lingon-lingon ka lang, malay mo, katabi mo siya ngayon. Diba? Sir Patrick, Boss Jock.
Paraisong Gubat, all the way from Bani. Ito sila Boss Jack napapansin ko yan. Pa-heart-heart lang din ako Ago, ay arawi ko lang to dyan ago. Ito sila Boss Jack, ingat ka dyan Everly, nasa ago ka pala, nasa ago La Union. Kain well sir, kain din dyan, ano man ang ginagawa mo dyan, ingat, kain ka na rin, be safe, take good care, dyan ka na maghanap ng kapartner mo, baka dyan mo mahanap yung one and only mo, diba? Diba, social, Boss Jack, ito si Boss Jack, napapadalas ang kanyang live hindi ako nakakakuan hindi ko naaabutan minsan na-view ko lang Boss Jack pero nagka-heart ako maganda yan si Boss Jack support din natin si Boss Jack sa kanila sa Paraisong Gubat, shoutout dyan sa kanila siyempre si Madam Juday di ba Madam Juday, kumusta po dyan sa mga kasama ni Boss Jack dyan sa Paraisong Gubat Paraisong Gubat sa Panay, mainit, maganda dyan. Maganda sana pumunta, wala talagang wheels. Kung may wheels sana ako, meron akong wheels, 3 lang. Kung sa 4 wheels sana magandang magpunta dyan. Sabi nga ni Madam Eugene nung nag-uusap kami, milugan ka sir! Kanda, ang takotan, ang baingat. Shout out pa sir kay Jennifer. Bakit? Ano kina? Jennifer si Jennifer. Kasama mo ba si Jennifer dyan ngayon? Jennifer parang kailan lang nagkita tayo. Saan ba yun nagkita tayo? Yun din, kasama mo sila, tama? Magkakasama kayo. Jennifer, hindi, parang nagkita kami ni Jennifer lately Saan ba yun? Nakita ko siya somewhere down the road. Ayun Shoutout kay Jennifer classmate po yan ni Everly grupong mga yan, silang batch mangan tayo Jennifer bisita ko ulit Jennifer dito kasi minsan bumibisita yan dito sa mangan tayo mangan tayo matawag, hindi ko alam kung sino yan, hindi ko masagot dahil naka-live ako pasensya na po muna, mamaya magko-call back ako. Ayun 12:54, so dapat pakuan na di ko po kasama yun sir. Hindi mo kasama, kala ko shout out sir and Jennifer, hindi ka daw kasama ayun shout out lang remember yun lang, basta remembering Jennifer P. Cruz ayun may tumatawag pero hindi ko pwedeng sagutin, naka-live tayo. Ayun. Shout out. Ayun na si Boss JB. Administrator Philip Angel Ferrer Liamas. Uy, Jawajar Mangaldanan, Boss JB. Pa-shout out. Boss, administrator po. Sa administrator po ng Mangaldan, Sir Philip Angel Ferrer Liamas. Sir Philip. Sir, mangan tayo sir. Sir Philip Angel Ferrer. Sir Philip Angel katula ng Mangaldan, administrator po sila na sir, mangan tayo. Ayun, shoutout po. Pinapa-shoutout po kayo ni Boss JB Ayun. Kumusta po dyan sa Mangaldan Ingat na mainit din po ba dyan? Mainit po tayo ngayon mainit ang panahon. Mark Joseph, bigyan mo ng stars. Ayun, naangitar na Boss JB. Ay na-automatic lang ng bayaw Joseph. Dagdagan ba? Dagdagan. Boss Jason. Ayan si Boss Jason. Boss Jason Andayang, isa sa mga board of directors ng Senpelco. Boss Jason, kumusta? Shout out dyan, Shout out dyan sa mga kwan natin, mga magigiting, na makon natin sa Senpelco. Nandiyan din si pinsan ko, Venus. Ayun, tama ba? Bida, pinsan ko, Bida. Venus, yung naalala ko si pinsan ko rin na Venus, iba rin yun. Boss Jason, ayun, board of directors po to ng Senpelco Link. Boss Jason, shoutout po dyan sa mga taga Senpelco. Mangan tayo. Hanggang sa Senpelco, umabot na po tayo. Shoutout, regards din po dyan. Regards din sa family, Boss Jason. Ma'am Edith Halyari, ang kanyang nanay, nakasama natin dati sa political career. Ayun, Mark Joseph. sabi nga ni Boss JB, na automatic ni bayaw naman. Councilor JB
Palolong, ha? Boss JB, marami pong salamat, Boss JB, ha? Thank you very much sa ating walang katapusang stars. Pag nandito po kayo, ina-automatic nilang maiwaga nating stars. Alam, nang dahil po sa inyo, malaging umulan ng stars ang ating segment na mga tayo. Basta po, sa mga nangangailangan ng serbisyo ng Tokyo Films, kontakin nyo lang po natin, ha? Nandyan, nasa page ko na po, ano? Naka-follow po ako sa kanila. Lumalabas na po. Hanapin nyo lang po Tokyo Films. Ano? Ang mga gwapings ng Tokyo Films, si Mark Joseph Saringan Lumibaw, Jared Pavido, at syempre ang pinakagwapo na may Monterong 1 terabyte, fully paid 2023. Bali-bali ini pa talaga ng bayaw. Boss Jamie, marami pong salamat, ha. And syempre, shout kay Sir Angel Philip Liamas ng mga Aldan, ano, administrator po sila. Magandang tanghali po, sir. Ayun, no? Mga tayo, ha? Basta shout out po tayo, ha? Mga kwan natin dyan. Alam nyo naman, ha? Ingat po kayo. Time check, 12:58 na naman. Malalapit. Tapos na naman ang isang oras natin nito, ha. Medyo na-late tayo kanina dahil inayos natin. Basta ingat po kayo. 35 degrees Celsius. Ang titig na. Ingat po kayo dyan, ha. Sila, medyo patang. Yung mga kamag-anak po natin dyan, saan man kayo ngayon naroon, ingat po. Mainit ang panahon. Medyo pati ako, medyo masakit ang batok ko ng konti. Pero hindi high blood. Siguro masakit lang dahil mainit, no? Ayun, dahil sobrang mainit talaga. Ingat din, shout out ulit. Marami pong salamat sa inyong pagsubaybay at patuloy na pag-antabay sa ating mga tayo segment. Tuwing alas 12 ng tanghali hanggang alauna. At dito lang tayo dapat magkita-kita lagi sa Facebook, ha? Ayun, sa lahat po kayo pong mga sumubaybay, ano, Ma'am Jonah, kanina masarap ang ulam, Ma'am Jonah, ano ba, kulaan nyo lang, narasan akla, ang tagal nyo bumili ng ulam. Alaon na lang, kikatawan na ulcer la, hindi, food hub, delivery hub, call, mampa-deliver la. Minute away latan pero maminsan na may delivery kasi on sabi pandem, joke lang. Diyan Karakel, basta kung saan man, kain-kain, wag nang magpapalipas ng oras, gutom, kasi nakaka-drain ang araw. Alam niyo, mainit kasi. Nakaka-drain. So, saan man kayo naroon, kain na po tayo, At marami pong salamat ulit. Episode 28 na po tayo. Huwag po kayong mawawala. Samahan niyo po ako lagi, ano? Dahil dito sa tanghalian, dito sa segment natin ng mga tayo, lagi bayaw, keep safe always. Yes, back to work na. Yes, bayaw, Thank you very much, Basta dito tayo, mangan tayo segment. Lahat po tayo, everybody happy, I-tag nyo po ako, i-PM nyo po ako dun sa mga pages nyo, sa mga gusto nyo pong i-promote, At i-mention po natin yan, sa mga Azul dyan, sa Playa, Sa Azul ni Insan Bida, si Auntie Nars, Uncle Romeo, Playa, Azul, water station dyan sa Playa. Don't forget, Gabayo on Azul, man Azul kayo. Gabayo danom, man Azul kayo. Di ba? Social, Azul, Balik. State of the art, di kalidad ang kanilang filtering system dyan, Azul. Auntie Nars, Uncle Romeo, ingat sa kwana. At marami pong salamat, Tokyo Films. Salamat po sa stars. Alam nyo na yan, 3 kwaping babansagan ko yung 3 kwaping sa Tokyo Films. Boss Bayo Mark, Boss JB, and Boss Jared. Di ba? Social, mga kwapings. So hanggang sa muli, ingat po kayo lagi. Marami pong salamat. God bless po. Thank you. Bye-bye.